guys, welcome back to my vlog. So ang atong video karon. Tadi ni sa Astorias. So diyan ang atong kaslunon, oh. Wow. Congratulations. Lain na sa akong gi-sponsoran, no? Sus kana ang diyan at ang imi sa mo ang pag kuan sa simbahan. So let's go. Siapa? Ini mau sponsor karon. Halo. Grace gawa kami ng sigarilyo para sa ating mga sa iglesia. Kuyo kami sa gawa ng sigarilyo para gawa kami ng sigarilyo sa ating sa iglesia. Dawai Wih pembagian paling cepat mengkato. Itu ada beliau bisa bisa Jadi kebenaran satu semua yang berfungsi secara semua perusahaan institusi. Sebelum sesi
Umaasa sa pagduduma. Ikaw ang mga sama na sa mga kasama o sisipin sa iyo. Nandito sa mga toxic na namin magagawin na magandang experience. Tapos na minsan sa mga nakita ko salamat sa Diyos. Katuhan ini kanan. Pas. Mana? Uy. Na jud ang kasal. So, congratulations niyo day. Sinudong nawahi. So, salamat kaayo sa iyo pagtuyog sa kanunay sa mga video. Mahinaot ko na jud mo kanunay, mo like, mo follow, mo share mo sa akong Facebook page. Thank you.